Dito malapit mo. Ay, kapit tubod. Hindi rin sa sumalungat ay itutumba agad kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag lang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid. Tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 47, pinagsantuko ang lakas, pinaupo ang tensyon, kapit kamay na itataas. Bandila na samahan ng mga sungalo ng kalye, kapatiran kapit ay sigat, wala na pasakali. At wala na ang tapuhan na nagpistola para lamas. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan. Hindi mamamatay, mas lalo pang pinagtiwala. Paring sinabi, ilagang mo lahi na matatapang natin, magkaroon na lumalabang para sa lahat hanggang magpupulit ako. Mag-alay, mahatumi, tulay na bagong nakasang tagumpay. Ang husay na nananalitay, sabi mga ugat na patay na patay. Patuloy na malawak ang pagkapamarcha ng sundalo ng totoo. Patungo sa kinapat sa pagbabago na ikot ang mundo. Sa luto,
pagsubok, kayang-kaya pag nagsama-sama na. Tayo, here's to the undisputed, get your swag on. You said that I'm done, yeah, I'm just getting started. So fuck your old guy, go up, you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, cause bitch I'm everywhere. I want my own shit, they call me what you want. So who's number one in this game? Still us, 27. My hit when I hit the limit, I put my speed with the grip, and I almost quit it. I put my feet into deep, I put my music with the beat, I put my riffs, don't leave when I spit the beat from shit. But again the laws of the chords in my vein, by my nerves, and my words start to work. Now more tracks, much heard, my heart on words, much heard. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flames, so just going the rags. Fight the fakes that keep on aiming for shooting flags, bitch. Swinging it down on the stone of immortality. 27, that's my reality. And the sum of the difference we weigh up if you take a bit. This is immeasurable mathematically, it's infinite. You can't extract the fact that this equation is beyond you. And I would multiply, still 187 miles. Makinig yung pusa, sana nga kasi nasabi at alam mo naman kung sino ang nag-umpisa. Bakit ang langit na langit kahit di kami gumamit ay pilit na gumamit sa kilala at maramihan bakit? Kaya ako umiiling na balihin, mapapaangan rin kita dahil dugo ko'y 177. Pag bali talagay ng titulo mo, di na kami mapupuraan naman ang titulo ko. Kasi walang malaking luma, sundan naman ang magikan. Sila na kami niyang hari at mga yapak ang isundan. Simula pa noon hanggang sa ngayon, napasama ang estudyante nito. Si Madugod, malamakon, di ko pa yun kaya na ganito. Mark 6, di mo na yun ang mga dapat na yung usang di mga bulaang patukan na naghahanga sa tulong namin. 187 maps, tas lalong pinatibay na mga sundalo at ang engine na nakakyaman. Magkakasin na ako na, nagtutapik ka, magkatapas sa amin na. Hindi na natin mo makita sa akin na. Pipilit ka na kaya, hindi naman, makaya-kaya. Pagkat sabi mo na ngayon, mapapay ka naman ka ng panagpana. Tumaalo kung pasaputin ka, di kami nag-iwasan. May papapilit man, di kami bibitaw, at anong iya-ayaw. 187 maps, sa isang isa. Wala akong nataksanga, ng puno may ugat na ang dugo ay musika. 187 maps, alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin. Nagsimula sa hilang, di na kinamakayan ang samahan. Pagbilang na mga di magpigilan, pag kami lang nais mahirap, nakasabis na pagbihira. At tatangin ka mahirap, hindi turing na ama ng mga hip-hop sa pilaso. Dahil we multiply, yeah, malapit kami nagsako. Pagpalahin na lang natin kami nagtago. Dahil kailangan na pahinga para maglabas ay meron pa akong tagas. Para mas maging angat-angat dahil sa pinakamalakas na karton nga. Pero lang sa Pinas, 187 monsters, malabong tax. Natuwagan lahat at sa amin nagkakahas. Sa amin ang katangian ng pagiging matigas. Patiyak kami sa industriya, simula hanggang nawala na nawala. Pero hindi pala, bahagi naman na naging abala. Mas tumuklas ng bala-bala, kaya nakutin ng tala. 187, malabong natatag, patatag pa sa amin na patag. Napader na debate, pinagbalibagan namin kami tatula. Hindi pa konektadong link, di naman sama. Sa mga hakbang, pagkakaisa. Anak at takda na panagbuhin, panyabungi, panyamani, panibayin na sundalo ng rap team sa Pinas. Marami na kasi sopet at pagpapagstig na. Dahilan ng amin away na sinalstig na. Mga pinadahan sila nakasalo. Na bawat estilo ng isa walang ginawa sa tuwa. Sino ba ang pinagkuhugutan mo? Marisa, sa panakahan ay lahat ang iniituro mo. Wala mong magkahiwalay kung bidota. Di mo Naipapagman namin ang isang palawakan nyo sa putikan. Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan. Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tignan. Sasalamin sa aming katauhan ng sundalo na handa makipaglaban. Tingalayin ang nasa taas sa sasalubuhan. Magpapagpas sa limitasyon, bawat hampas ay may katibayan. Kung magkakasabi, nagkakapitagang nilalang. Murahin nyo sa isipan ng ideyang iwanan. sa marami mas malasa sa mga. Nakakos na patuloy maligtas sa mga sundalo na kalsada sa parada ng matira matibay. Amin ang pagkulay ang mabuhay na mahusay. Kami ang mayak na napasag, nagmarka sa ating bansa. Nagsagawa ng katang may basbas at tangka. Laging ganda, maputas pa ng pagka. Sabay na sa agos at sasagot sa kanya pag nagbalangka. When it comes to so much shit, man, don't get what other people say. Living everything that hip-hop fight, we don't die, we multiply. Oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living everything that hip-hop fight, we don't die, we multiply. Pagkatapos ng gulo at maraming tampo, sa bandang huli humupa, huli nagtagpo, huli nagbigis, nagkapit-bisig, nag-isang pilit, huli binuksan, nagbibig sa aming hilig. Balikan po tayo, mga sundalo, mga mandirig, masama-sama hanggang dulo. Hindi kami mamamatay, mas lalong dadami, kapatid, kaibigan ko, at kumpare. Balik sa studio, dating gawin, matagal hindi nagkita, parang galing dating. Sa halip na mabawasan, ninadadagdagan, parating na mga bagong musika na naman ang ipe-play mo. Ano bang say mo? Ito ay all stars, tropa okay to 187, K.O.K.
para lang mga gagawin posible, ilos lang kung gusto mong mangyari. Nawawala bumabalik, eto na naman dumarating. Liliputin ang mundo kahit saan makarating. Katotohanan ng atin at hindi ako matin. Yan ang susi kung bakit hindi napapatid. Sinulit na nagtutugtog sa magkakapatid. Maunawaan mo sana ang aking gustong ipatid. Sa 8-7, huwag na malilito. Naririnig ngayon, Tony kong pangalan ko. Ang oras para iyong matandaan ang mga sundalo palaban. Kung paano matandaan, kung gaano katatalim. Ang dugo ng nilalang na kilalang mga bubong talagang nagbigay ng ginang. 187 monsters, walang istilong gas-gas. Sinilang sa Pinas at tumaking matitigas. Na itong paghihintay, tapos na din ang mga anak. Setong na ang mga anak sa isip ko, huwag sinong umawas. Tuloy-tuloy na to, at walang titigil. Problema ay tapos na, walang makakapigil. Ngayon taon ang pagkakataon upang bumago ng mga galit sa dibdib ating itapon. Kapag natapon, mga tao makinig sa mga sumusuporta at mga bumibili sa amin. Sa bawat sulat at gawin inabay mula sa kampo ng sundalo kasama nyo kung maglayag. Kapatid, bago kapatid, ang bise, huwag ka nang manisi o magmalinisi. Lahat naman ang iskandalong ito ay miss. Iskandal lamang miss, isabihin pang dinis. Nang ako ni sa saksak patalikod. Pero imbis magkakayan, inayos ang gusto ang aming sinagtabi ang galit at buod. Nagbabalang bangko sa amin ang isa't isa. Dahil di namin kayang sugatan ang isa't isa. Isa pa ba sa nagsaya na magwatak-watak kami? Isa ka sa magluluksa ngayong dikit-dikit muli. Kaulit mo mga sumit o tutungan lang bawat isa mga bito ka na nakasintas. Pagamat naligaw ay magkakaiba. Wala na nagkabukod-bukod. Wala sa pagkabukod-bukod. Di ba na pagkasunod-sunod ng aming pagbubukod ng kabukupan na pagulukan. Nagkahulukan ng mga bulungan sa kabuluan. Ikahulukan lang malaman na magkahulukan. Tayo tangina, 187 na kasi wag kang magulat. Kung kumalat, pagkalat ulit kami. Di dahil sa aming uniforme, kundi dahil sa malabangking estilong pag-atake. Mas lalo kong ginalawa ang aming nasasakupan. Susang kami nakatapakan, din ang kapatiran. Mga putel, tinanim kumalat at tumami. Dumating man ang tagutog, kami lang ang pwede makapagani. Kung ang plaka na luluma, ang galit umuupa. Ngunit ang karanasan yan ay sa tatang pagsakupa namin. Drama, tapos na ang eksena sa pelikula. Balik na sa tunay na buhay ng mga bida. Oo na, at inaaming nadapa kami noon. Kailangan yun para mas tumibay pa ang pundasyon ng isang pinakamalakas na samahang nagbigay ng inspirasyon sa bawat nilalang na nangarap din ng katulad din ng sa amin. Itutuloy namin kahit ilang beses harangin. Takbo na tumaan sa lakas ng musika ay alam niya na mapapagsak. Isang katarantado, halayin na naman ay inyong maharang. Wala na sila makakabrapan sa mga pag-ibig at takot na aming inilapan. Kayawanan ng tili, namin 7 monsters. Sila man ay tititigil, kitang tumatalas, lalo na malawak, di na mapapapigil. May mga sundalo, paglawak lang ang nais mapapatuloy.